Saan ka? Entrance na, di ba? Di ba na-jet entrance na? Ha? Gusto mo dyan? Hindi ba dyan? Mali? Mali ba? Dahan tao. Doon tayo kumain kahapon. Saan yung priority line sa senior citizen pala? Doon po. 13. 13. Sa 13. Kamali sila. Sa ano siya, sa senior citizen. Ayan. Ito yung polish na natin. Oo. Ayan pala yan. Ang daming tao ngayon, guys. Dami nating bisita sa Pilipinas, nagsidatingan at may kanya-kanyang destinasyon, iba't ibang provinces pupunta ang ating mga kaibigang mga banyaga at kami rin ay pauwi na at tayo magkita-kita muli, Tagbilaranos and Boholanos. Yan, dami ng paalis, oh. Yan, boarding gates, pre-departure area, boarding gates doon. Dito tayo mag-check-in. At puno na ng mga tao. See that, guys? See that? Sasakay lahat yan. At ikaw, sasakay ka rin. At ako, sasakay din. Kaya kami ay sasakay din. Pero ang tagal ng pila. Bakit kaya matagal? Matagal. Tagal ng pila ng pag-check-inan namin dito. Grabe. See that? How many windows? Final call for check-in, C2783, Cebu. Counter 19, C2783. Check your flight number, C2783, Cebu. C2783, Cebu. Calling. Calling, my friend, very beautiful, from China. They're going to our province in Tagbilaran. Are you a tourist? Yeah, tourist. You go for tour in Bohol? You wanna see Chocolate Hills, Tertiary, the smallest monkey? Yeah? Oh yeah, it's beautiful. Yeah, we have a province that is very nice. You will enjoy. Also Panglao, you know Panglao? Yeah, Alona Beach. Yeah, nice. Okay, enjoy. Enjoy your trip. My God, na-delay pa kami. Na-delay pa ang flight. Madumi ba yan? Instead of flying at anong oras dapat yun? 1:30? Ngayon, naging 2:15. So, meaning, delayed siya ng 45 minutes. May gulay, kakaasar. Ang daming tao, guys. Grabe, oh. Serious. Oh, may
sa heat. Ayan, nagutom ng marami. Miss Julia Diba? Cerebro. Once again, Miss Julia Cerebro. Miss Vanessa Preda. Saan? Tagbilaran. Yan man. Moving fast. Good afternoon. Ito, may. Nasaan kami? Where are you, babe? Kumusta ang biyahe, pare? Wala. Okay lang? Oo. Okay lang. Tapos lang, bakasyon mo, pare. Ayaw ko pang bumalik sana. Back to reality again. Ano ka? Lagot ka. Nauwi na kami sa Panglao International Airport. Dito na kami sa Bohol. Again. And glad. Thank God. At safe and sound kaming dumating dito after our week tour. Ayan, tapos na. May ginagawa pa sila dito pala. Next niya, yung belt 2. Ayan. Ginagawa pa lang ang belt 2 ng International Airport of Panglao. Ayan. Dami pang ginagawa, guys. Hindi pa tapos pala. Dito ako nakataas pa ang paa, guys. Oh, sarap buhay, no? Kasi yung si Edgar siya. Doon sa likod ng poste na yun. At isa pang luggage ang hinihintay at ako ay hinihintay dito. See that, guys? Pero yung luggage ko nandito na. At yung laptop. Complete naman na, baby. Dami ko nakikita dito kung ano napupunan. Dito ako, guys. Tapos dito
Pag-ikot na ganyan, nandun yung lost and found. Dito naman, tapat ko is the toilet section. At dito naman, ito na yung exit. Ayan, dahil nag-aabang dyan. Dito sa exit. Ayan. Tagal naman yung mga karga namin. Yung luggage lang naman Edgar. Yung sa akin, yung nandito na, oh. Bakit ang tagal na tagal? Oh my God, nakakasilaw. Ang init niya. Eh, hapon na. Oh, 4:45 na pala. Bakit gano'n nakakasilaw? The Lord your God is He who fights for you. Galing naman yan, oh. Joshua yan? Ha? Joshua 23:10? Joshua chapter 23 verse 10. Guys, hindi ako nakakapagpaalam lagi, no? Pagka may mga videos ako na yung mga walang paalam, guys, basta't imagine nyo na lang na nagte-thank you ako lagi. Lagi akong thankful sa inyong lahat-lahat na nag-view ng aking mga video. Thank you so much. Thank you so much from the bottom of my heart. Really. Paano na yun? Ganon, ganyan, love. Okay, bye-bye. Thank you. See you again next time. Mag-subscribe na. Pag di pa nakasubscribe, okay? Mag-comment. Okay, for friendship. Bye-bye.